Nabaro. 1985. Yan yung mga nangyawat. Saan pa baba? Cake doon? Doon pa tayo bababa? Sarap na. Paano tayo makababa dito? Ha? Yan o. Ha? Ngayon nga lang ako napunta dito, Tinday. Ngayon ka lang din pupunta. Here. Sige, Cake, naka-crooks pa. Dati, ano to eh. Yung kami ng dalawa ng lulok. Yung nagtitinda kami ng basto natin. Dito, inaakyat baba namin. Tapos sabi niya, pag naakyat mo daw mo to, pag akyat mo, di ba punta ka, tapos aakyat ka ulit. Mag-wish ka daw. Ito yung mga gusto ng tinday. Tapos baka hindi tayo makalakad bukas. Sigurado. Hindi pa naman ako praktisado. Hey guys! Dito na, nakita na namin yung kalsada. Kalsada na yan. Papunta kami sa dagat. Ba't malayo pa? First station dito sa Surit. Yan, oh, maganda yung kalsada. Woo! Pwede magsasakyan dito, Kik. Baka may sasakyan dito, di? Mag-walking na pabaliktad. Maganda nga daw ito. Walking 5 minutes na backward. Maganda. Sa knee. Para sa knee. Pagkaganito ako, pagka yung pagod na ako, Pero sa kasi yung mga ano natin. Oo, sa tuhod. May bahay pala dito, Kik. Buti pa yung paangat kasi Magsulat kayo pag ano nyo dyan. May tindahan dyan siguro. Ay. Kompleto dyan natin. Ay, may ginagawa. Tapos ang maganda dito, chill lang yung dagat, no? Chill lang yung dagat. Tingin ang mga mukha ng Disney princess. Mga lalaki. Kikintab yung dagat. Ano? Ano ba yung aakyatin namin? Nasa na yun yung puti na cross? Saan ba saan? Doon sa ibabaw. Lakas ng trip nyo. Ano?
Andito pa lang kami. Ano pa lang, Kaya namin yan. oras? Huhuhu. Na mga kababayan ang aming aakyatin. Doon, hanggang doon kami sa taas. Huhu. Let's do this. I'm tired. Hindi na kinaya. Rest muna. Grabe yung pawis. Baka lang. Okay, we're Pababa pa here. Okay naman, ante punta tayo dito Success! every month, once a month, ganon. Oo nga. Sige, sasama niyo ako. Ba't parang may microphone yung ano mo? Oo, naririnig dito sa likod. Eto na yung kalsada. Next time, babain naman natin yan. Alay, yan. Dyan po may malapit pa dito kaysa dun sa sa dun sa